Narito na ang mga nagbabagang balita. Hiling na academic break, naaksyonan na. Unang araw ng pagbabakuna ng mga menor de edad sa Baguio City, dinagsa. Pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17, sinimulan na rin sa lalawigan ng La Union. Ilocos Norte, wala nang naitalang bagong kaso ng COVID-19. Bayan Park Aurora Hill, nagliwanag dahil sa mga solar LED lamp. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Tinagsa ang unang araw ng rollout ng bakuna para sa mga menor de edad sa Baguio City. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Maagang nagtungo kanina si Aling Marilyn sa vaccination site sa St. Louis University kasama ang mga anak nito. Ngayon kasi, ang unang araw ng pagbabakuna sa mga menor de edad sa lungsod. Pinapabakuna ko yung 3 kong anak and then 3 kong pamangkin. So I believe na the government will not require the kids to be vaccinated kung hindi naman sila sure and hindi dumaan sa tamang process. Isa sa mga nabakunahan dito ay si Maria. Wala po. Maganda naman po sa pakiramdam, hindi naman po siya ganun kasakit na as expected for us students. Hindi naman po ako natakot na ma-infect ng COVID because if susunod naman po tayo sa protocols is hindi naman po talaga tayo matatakot na maapektuhan ng COVID-19. Marami tayong minors na dumating. So they are excited to avail of the vaccine with their guardians. So far so good naman, they have their QR codes, they are aware of the requirements. So kompleto naman dala nilang mga documents. Only a few, pero in-accommodate ko na kasi they stand naman na sila naman pumiwa as guardian. So I'm not so naman. What I want now is for them to be vaccinated, basta may dalang documents, it's okay. Para hindi magkalituhan sa vaccination, 2 vaccination sites ang nilaan para sa mga menor de edad at sa mga may edad. We will be opening 2 vaccination centers, SLU and SM, for pedia, yung mga minors natin. And then for UB, ito pa rin yung mga adults natin. So there will be 3 vaccination centers that will be open tomorrow, and for succeeding days, iba pa yung mobile vaccine natin, umiikot para doon sa mga hindi kayang pumunta sa mga vaccination centers, especially those residing at the barangay. Nauna nang binuksan ang pagbabakuna sa mga menor de edad na may comorbidities noong nakaraang linggo. Dahil dito, kumpiyansa na ang ilang magulang at kabataan na bumalik sa face-to-face classes. Yung gusto ko po talaga na klase is face-to-face kasi ngayon is halos maraming student ang ayaw na pumasok dahil sa COVID-19 but dahil sa vaccine ngayon is confidently na gusto ko talaga mag face-to-face po. Yes, I guess time will come that will be a requirement for the children in order to have the face-to-face classes. Ngayong araw, halos 2,000 mga menor de edad ang binakunahan sa unang araw ng rollout ng bakuna para sa nasabing edad. Pfizer lamang ang ibabakuna sa mga kabataan. Kailangan lang dalhin ang vaccination card o QR code at valid ID o barangay certificate of residence na may valid sa loob ng 6 na buwan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa La Union, inumpisahan na rin ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Sinimulan na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga edad 12 hanggang 17 taong gulang sa La Union. Kahapon, 247 ang naturukan ng kanilang first dose sa La Union Medical Center sa Agoo. Inuna nila ang may comorbidity.
Ngayong araw, sinimulan na ring magbigay ng pediatric vaccination para sa mga walk-ins sa mga bayan ng Caba, San Gabriel at Bacnotan. Lahat ng mga walk-ins ay hiningan ng form bilang patunay ng pagpayag ng kanilang mga magulang na sila'y mabakunahan. Masaya naman po kaming bilang mga kabataan dahil isa po kami sa mga napili din po na magpabakuna para maging safe din po kami. Pfizer at Moderna lamang ang pinapayagan ng Philippine Food and Drugs Administration na maiturok sa mga menor de edad. Kampante ang pamahalaang panlalawigan ng La Union na maaabot na ang herd immunity sa probinsya sa pagtatapos ng taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Ilocos Norte. Kahapon, walang naitalang bagong kaso. Magbabalita, Christine May Terrado. Patuloy ang pagbaba ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Ilocos Norte. Sa huling Ilocos Norte COVID-19 bulletin na inilabas ng pamahalaang panlalawigan, nasa 150 na lamang ang aktibong kaso ng COVID sa probinsya. Wala kasing naitalang bagong kaso sa lalawigan. Sa kasalukuyan, 0 active case na ang ilang bayan sa Ilocos Norte. Kabilang dito ang Burgos, Dumalneg, Adams, San Nicolas at Bayan ng Pinili. Nangunguna pa rin ang Lawag City sa may pinakamaraming aktibong kaso na may 35 COVID cases. Pangalawa ang Bayan ng Bana na may 28 COVID cases at Bacara na may 18 na aktibong kaso. Bagamat patuloy ang pagbuti ng COVID-19 status sa probinsya, tuloy-tuloy pa rin ang paghihigpit. Sa katunayan, ngayong araw, pinangunahan ni Ilocos Norte Governor Matthew Manotoc ang inauguration ng panibagong Medical Record Building, COVID-19 Isolation Building at Isolation Holding Area Building sa Bangki District Hospital. Kailangan we keep investing, we keep improving, we keep equipping ang district hospital po natin. And of course today is a monumental day of progress for Bangui District Hospital, and I applaud all of you, especially our personnel who are here from. Tuloy-tuloy rin ang pag-alalay ng pamahalaang panlalawigan sa mga mamamayan sa pamamagitan ng pamimigay ng mga ayuda at financial assistance. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Sa gitna ng pandemya, nakatanggap naman ng tulong ang isang grupo sa Rosario, La Union para may pagpatuloy ang kanilang proyekto. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Sa tulong ng ipinasang resolusyon ni Rosario Mayor Belarmin Flores para sa proyektong One Module of Goat Multiplier, 23 kambing mula sa Department of Agriculture ang ibinigay sa Livestock Association of Benteng sa Pilang kahapon. Ibinigay doon yung upgraded breeder pala yun, nasa isip ko kanina, breeder ng dog and one head of upgraded bucks. Ibig sabihin pag may team mga yun, dami ang kambing. Multiplier farm nga ito And makakatulong sa livelihood lang ng Banteng sa Pilang and also to other adjacent barangays or other barangays ng Rosario na gustong mag-alaga ng kambing. Malaki naman ang pasasalamat ng bayan ng Rosario sa Department of Agriculture sa patuloy na pagsuporta nito sa kanilang mga proyekto. Maganda naman ang nila ang kanilang patakaran ngayon. Lahat na naman ng hinihingi namin dito sa Rosario nabibigay. In fact, meron na namang mga financial assistance na ibibigay sa mga farmers dito sa Rosario. Pinuri din niya ang iba pang mga organisasyon sa kanilang mga isinasagawang mga proyekto. Yun din senior citizens, nung nakita yung magandang project ng PWD, gumaya rin. Kaya nabigyan din ng 1,000 square meters na gagawin ding garden sa Tabtabungo din. And then nakita rin ng mga kabataan, gumaya rin ng kabataan. Kaya there are 3 pilot gardens in Tabtabunga, puro garden. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, hiling na academic break ng mga estudyante sa Baguio. Inaksyonan na yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tinugunan na ng pamahalang lungsod at mga universidad sa Baguio City ang hiling ng mga estudyante na magkaroon ng academic break. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Pinag-iwan natin sa mga nagdaang araw na pagtagumpayan natin yung ating Ikinatuwa ng mga mag-aaral ng iba't ibang universidad sa lungsod ang pagtugon sa hirit nilang academic break. Itong nangyari ngayon ay isang manifestasyon na nagbunga ang lahat ng paghihirap ng mga estudyante pati na rin ng mga student leaders sa iba't ibang universidad at simula pa lamang po ito. Sa pagharap ng mga opisyal, mga estudyante at mga academic administrator ng mga universidad sa lungsod, napag-usapan ang mga kinakaharap ng mga estudyante at mga school administrators. Dr. Arguelles, parang hindi po kasi nagamit yung word na finalization. So, parang ang sabi po is magkakaroon lang ng follow-up meeting. So, syempre, we assumed na it's not yet final. So, feel ko po, the word finalization should be parang, if clarify din po sana natin, na it's yun yung point ng administration for the students din to understand the side ng admin. Kasi feel ko po doon nagkaroon din ng one point na kumbaga parang hindi po nagtama yung mga reports on the council and with the ang admin. So essentially, if I were a student that I was given a break of 1 week, I will use that to do the requirements. So essentially, it is not freedom from any
academic activity. In my opinion, hindi ko po alam ang opinion ng iba dyan. Pero sa huli, matagumpay din ang pag-uusap. So, bale yung naging actionable items natin kahapon, this is through the recommendation of Congressman Mark Go. Now, we agreed naman, me and Mayor agreed naman, that the schools and the student representatives will be given not more than 2 weeks to inform us ano ang magiging schedule ng kanilang academic break. So, in principle, approved na yung academic break. Ang kailangan lang is to check ng ating mga universities and students. Since magkakaiba kasi yung academic calendar nila, like for example, UC, trimester, at ISM, iba yung status classes ng ibang universities. Iminungkahi naman ni Congressman Marcos sa mga universidad ng lungsod na maglaan ng academic break sa kanilang academic year. Napagpulungang 1 o halos 2 linggo ang planong ibigay ng mga universidad na academic break sa mga mag-aaral para dito. Suportado din ito ng mga eksperto sa mental health. A lot of mental health concerns just because brought about by this pandemic because due to lack of communications or there are a lot of barriers of communication. So I think this would be a nice reflection for everyone that we come with this far due to lack of proper forum and open communication between the students and to the academy. Sa ngayon, binigyan ng pamalang lungsod ang mga universidad ng 2 linggo upang planuhin at pagdesisyonan ang pinal na araw para sa academic break ng mga paaralan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang pagtattoo, is it legal, unlawful, or illegal? Right now, wala tayong laws on the regulation of tattoos in the Philippines. And if there is any case, ang pinagbabasehan natin ng jurisprudence ay yung Supreme Court of Japan. Ang sabi sa Japan, yung tattooing people without a medical license is not legal. In other words, doon sa Japan, ang rule is pag wala kang medical license, hindi ka pwedeng maglagay ng tattoo sa isang tao. But this was already overturned by the Supreme Court of Japan. And doon merong isang 32-year-old tattoo artist. Ang pangalan niya ay si Masuda. At pinag-fine siya ng $1,430 kasi nagtattoo siya sa 3 babaeng customer. Kaya lang hindi siya doktor. No? He was not a licensed medical practitioner. And because of the Japanese Medical Practitioners Act, ito ay kinonsider nilang illegal kasi nga baka it violates yung maintenance of hygiene standards and it might give rise to skin disorders and therefore it requires a medical license. And doon sa Supreme Court decision ng Japan, ang sabi tattoos are for decorative and artistic purposes and not medical purposes. At hindi mo kailangan maging isang doktor para ikaw ay isang tattoo artist. And because of that, nagliberal ang pagtrato ng Japan government sa mga tattoo artist. Ang closest na kaso dito sa Pilipinas ay yung kaso ni People of the Philippines versus OPIDA. At dito, si OPIDA at 3 pang kasama niya o 2 pang kasama niya ay may binugbog at napatay na isang tao
Pero itong si Opida ay commando gang at dahil nga kasama siya sa commando gang, may tattoo siya. Noong siya ay nililitis, ang judge na naglilitis sa kanya ay nanotice niya yung kanyang tattoo. At of course, yung rule natin, do not judge a book by its cover. Pero because of the tattoo na kumandugang siya, the judge presumed him guilty instead of presuming him innocent and ultimately kinunbik si Opida. Nag-appeal siya sa Supreme Court at in connection with tattoos, sabi lang ng Supreme Court, a person accused of a crime should not be judged by his appearance, but on whether or not he is guilty of the crime. So, in effect, sinasabi ng Supreme Court that tattoos are allowed in the Philippines whether or not merong batas governing tattoos. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Sunod, Bayan Park Aurora Hill, nagningning dahil sa mga solar LED lamp ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Video Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon,
Depensa alay sa kalusugan. PDA or Powdy Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Nagliwanag naman ang Bayan Park Aurora Hill dahil sa mga ikinabit na solar LED lamp. Ang kwento hatid ni Irish Kawile. Hindi na mangangamba pa ang mga residente sa tuwing daraan o maaabutan ng dilim sa Bayan Park sa Aurora Hill, Baguio City. Itong project na to, it started nung my first assumption of duty here at Station 6 kasi nakita ko itong area na tong Bayan Park natin is madilim siya lalo sa gabi. And then, nagkaroon tayo ng meeting with regards to sa ABCA, yung Association of Barangay Captains sa Aurora Hill. Sinabi ko sa kanila, ano ba nangyari dito sa ating, itong ating park? Bakit ganun madilim? Meron naman mga lamppost at saka mga sabi ngayon. Bilang parte ng kanilang Adopt a Post, Share a Light, Stop Criminality Project, nagkabit ang Police Station 6 Aurora Hill ng 43 solar LED lamps na nagpaliwanag sa Bayan Park. Advisory Council kung anong pwede natin may tulong for the anti-criminality kasi it could be a lure area sa mga criminal elements natin kasi madilim na, malawak, madilim, tapos pwedeng hindi natin alam kung ano pwedeng mangyari. Siyempre lahat natuwa dahil nasagot ng isang business sector. Pero sa part pa rin ng LGU, they still will donate pa rin yung, every barangay will donate one lamp na may dadagdag dun sa Isa ring hakbang ito upang mapigilan ang paglaganap ng krimen sa lugar. Maraming natuwa dahil kahit gabi nakikita nila, napapasyalan na nila at saka yung bang fear of the dark, yung mga pagpasyal din kasi maliwanag na siya sa gabi. May pakiusap naman ang Police Station 6 Aurora Hill para sa lahat. They're still continuing yung Adopt a Post, Share a Light, Stop Criminality among the LGUs. Baka sakaling may madagdag pa at sa mga lahat ng sumuporta po sa Adopt a Post, Share a Light, Stop Criminality natin. Una sa lahat, yung aking pasasalamat po sa inyo bilang station commander ninyo. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.